Kapag Guguyin mo. Pero kung ano, hindi. Okay. Gitu ya. Ya. Yo. Itu. Kaya na ito na. Ito. Yo. Ang pag-change ini ha. Player to H. Yan ang hindi pa tama. Ini. Press na. Maka-press. Ini stable na ito. Taas, pababa. Yo. Pag continue sabihin ha, pag press, pag feeling, between. So, magpa-partner, magtarang, namatiyan mo dahil. Tayo na kaupod. Honestly. Yo, nabagutik ta. Kamu sa ito masala yan. Bilang kan. Kung ano may pag-mga Okay. Yung